Okay guys, ang next section natin will be the time lag section. So on this section, this is useful to monitor or to see the different time lags na nai-input ng mga employees or ka-team member mo. Okay? So we have here on the top, isa-isahin ko lang, active timer or active timers. Zoom ko ng konti yung ano natin. Ayan, active timer. So dito natin makikita lahat ng mga naka auto time in na mga users. So later I'll show you an example. Ito yung calendar view natin. Create invoice, employee time logs, yung manual na nag-time log. And then yung mga time logs din na pwede mong silipin dito sa time log section. And then pwede mo rin i-export. So punta muna tayo sa active timers. Let's click on this one. Ayan, so makikita natin ngayon walang active timer, meaning walang employee or user ng Collabida natin na nag-work on specific task at naka-on yung timer nila. Ngayon, para ma-simulate natin to, I have another browser window dito kung saan nakalagi naman yung isang employee. Ito si Maria Makisig. Okay, so dito sa dashboard niya guys, every time na mag-render siya ng work or gagawa siya ng project ng task, meron ditong clock in and clock in IP. Okay, dito sa clock in, kumbaga ito yung kapag mag-in pa lang siya, think of it as parang timer sa company, 'di ba? Meron tayong parang time card pag i-in tayo or papasok pa lang tayo. So, ito 'yon. Okay? And then pwedeng i-type dito yung kunyari working from, kasi itong Collabida can be used like anywhere, 'di ba? Since it's online, hindi katulad ng traditional na nasa office yung time cards natin. Ito, kahit nasaan sila, kung naka-deploy sa iba-ibang lugar yung mga tao mo, pwede silang mag-work anywhere. Okay, and then pwede nilang gamitin kahit mobile phone nila or computer or laptop. Compatible naman siya. No need to install any software naman. Basta may browser lang sila at mag-login. So for example, working from home, ilalagay natin dyan. So magka-clock in na. So meaning mag-time in na. So meaning pumasok na si Maria sa work. Okay? So naka-time in na tayo. Ngayon, ang next na titignan ni Maria usually is yung mga naka-assign sa kanyang projects or task. So makikita niya dito sa kanyang projects section, nagbi-blink siya. Meaning may bagong update. So parang may notification. Even sa baba, sa menu niya dito, ikita natin, expand ko ng konti. Ayan, meron tayong notification dito sa end ni Maria. Ayan, may notifications dyan kung may na-assign sa kanyang mga tasks, ano yung mga na-update. Nandyan yan. Pwede niya rin agad silipin by clicking on this notification item. But for now, punta muna tayo sa projects. And then lahat ng projects na kasama or included si Maria as member, lalabas dito yon. Okay? So, ayan siya. So, again guys, dalawang browser yung naka-open natin. Yung nasa likod yung admin. And ito ngayong nasa unahan is yung nakalagin is employee or team member. So, click natin tong sales video animation. Pasok tayo dyan. Then, punta tayo sa task section. Okay. So, makikita natin, ito yung mga task na inad ni admin. And then, naka-lock siya kasi naka-set as private. For example, itong punta muna tayo dito, kunyari, ito yung in progress natin, ano? Yung create video animation. Let's click on this. Okay. So, makikita natin dito sa view ni Maria. Okay, ito yung view ni Maria. So, lipat ko muna ng ng tab, ng ibang tab to para hindi tayo malito. Ayan. Ayan. So, ito na yung kay Maria. So, yung sa likod, yung kay admin, iniba ko muna yung window na naka-show para iwas confusion tayo, ha.
Okay, so makikita natin sa end ni Maria merong start timer. Okay, so si employee, pwede siyang mag-start ng timer on one specific task at a time. Okay, hindi pwedeng dalawang task naka-start timer. Hindi pwede yun. Isang task lang. Kapag mag-start siya ng timer sa panibagong task at may running timer na siya, ipaprompt siya na i-stop muna yung current timer. So for instance, si Maria gusto niya nang gawin tong task na to, i-click niya lang yung start timer button. Ayan. So click natin. Automatic yan, si system mismo or si Colabida na yung magno-note ng time niya. Okay? So ayan na, may start timer. So minimize ko to, balik tayo kay admin. Okay, kasi si admin ulit tayo. 'Di ba sa active timers natin, walang naka-indicate. Refresh natin siya. Ayan. So, lalabas na ngayon na may active timer kasi inon nga ni Maria, di ba? So, meron tayong create video animation. Ito na yung current na task na ginagawa ni Maria. Anong date at oras niya ni-start yung timer. And then, naka-active pa siya. Kapag in-end niya yung timer, lalabas dito yung end time. Okay? And then, yung total hours lalabas din. Okay? Etong sa earnings, ngayon, it depends kung sa profile ni Maria is meron siya doon naka per hour siya. Okay? Kung nakaset yun as per hour, example, meron kang mga partners or mga tao na kinukuha mo sila on a project base and then ang usapan nyo is per hour nyo siya babayaran based doon sa output niya or sa nalalag niya na time. So, pwede mong iset yon. Okay? So, case to case basis, of course, meron naman mga fixed na yung budget, 'di ba, na ibibigay mo o ibabayad mo sa mga tao. So, nasa pag-uusap nyo na lang yon. Pero dito sa Colabida, ang maganda, pwede mo yung ma-monitor and pwede mo yun talagang makita kung anong total time spend na ng bawat tao. Okay? And then you also have a option na bilang admin to stop the timer. Okay? So, just in case na say nakalimutan mag-stop, nag-out na siya, tapos nakalimutan niya mag-stop ng timer, so pwede mo yung gawin. Okay? So, that's how the active timer works. Ngayon, i-simulate natin ulit, i-manually or ipa-stop natin sa Andy Maria yung timer. So, yan, nakaka 1 minute na higit na tayo. Stop natin. Ayan. So, refresh tayo ngayon ulit dito kay admin. So, wala nang active timers dahil na stop na. Okay? Punta naman tayo sa time logs. Ayan. So, makikita natin na dito na sa time logs homepage or section, yung mga na lag na time talaga. So, dito, nakaka 2 minutes lang. Kasi in-stop na agad, di ba? So, naka 2 minutes yung si Maria on this specific task. Okay? So, ganun siya nag-work, guys. Okay, so guys, meron pang additional mga useful features itong time logs. Okay, so say naman gusto mong tignan yung breakdown ng mga time logs ng different employees, click mo lang tong employee time logs. And from here, makikita mo na yung mga time logs nila. So dito kasi per hour ang bilangan. So since wala pang 1 hour yung naging time log ni Maria, so kaya siya na-call 0. And then, pwede mong i-expand, pwede mong i-click tong plus. Okay, so dito mo makikita yung parang breakdown. Kasi normally, every day or every time na magre-render sila ng task, di ba? So, lahat ng summary na ginawa ni Maria, pwedeng dito lumabas yun, guys. Okay, and then you have an option to edit or update yung specific time log niya. Ayan. So, pwede mong i-adjust. Like ito kasi naka 2 minutes siya, di ba? So, minsan, nakakalimutan na mag-time out, say, dire-diretso yung clock or minsan naman kulang yung nalag na time. Pwede mong i-adjust dito yon. Okay?
para ma-credit sa tao yung time spent niya. So, ganun siya. And then, balik tayo. Meron din dito guys yung lag time button. Ayan, ito naman yon. So, ang purpose nito is manually mo naman ilalag. Yung nakita natin kanina, yung time lag na na-note dito is came from the timer. 'Di ba? May timer tayong ginamit. Meron din mga instances na kung saan yung mga time spent ng mga tao natin is hindi nila agad nino-note or hindi sila nakapag-start ng timer. Example, meron kang mga on the field tapos wala silang internet nung nag-render sila ng task. Okay? So, pwede nilang ilag yun. Meron din namang instances na ang reporting ng progress nila is once a week, di ba? So, doon na nila ilalag lahat ng naging time nila, isa-summarize nila yung mga progress nila, tapos how much time did they spend. So, pwede naman dito yon sa time lag. So, click natin yung time lag button. Ayan. So, manual nating i-add yung time. So, pwedeng gawin to ni admin, pwede ring gawin ni employee sa end niya. Okay. So, what we do is we select a project kung saan natin ilalagay yung time. And then yung task. Ayan. So, in this case, writing script. Kung sinong employee yon, kanino natin i-add yung time, yung start and end date ng trabaho niya, yung time, and then yung total hours na na-spend niya. So, example, bigyan natin siya ng 2 hours. Okay, so, for example, ginawa niya to ng yung araw, and then tapos siya ng 7:30. Okay, so gawin na lang natin na 6 o'clock. Ayan, pag kinlik nyo to guys, meron siyang tool na pwede kayo mag-enter ng hours. Tapos siya ng 8. Okay, so 2 hours. So pag in-input nyo yan, automatic yung total hours mag-a-adjust na. And then memo. Hit save. Okay, so na-add na yung time natin. So, ma-add yun sa profile ni Maria sa time spent niya. Pag bumalik tayo dito sa employee time logs, makikita natin na may 2 hours na si Maria. So, ito yung sa writing of script na manual nating inad. Okay. And ito naman yung sa create video animation. Okay, so dito naka 2 pesos siya kasi earlier nung napansin nyo sa start ng video natin, yung currency natin dito naka dollars tayo tapos parang $2 per hour yung rate ni Maria, di ba? Eh, kailangan papalitan natin yon para maging accurate. Say, convert natin yon into peso para maging mag-swak dito yung earnings niya. Okay? Since nag-shift or nag-switch tayo sa peso currency na. So, kailangan natin i-update yon. Okay, sa mga susunod na video, yun yung ipapakita ko sa inyo. Okay, then let's go back. And guys, bago tayo bumalik sa homepage, meron pang mga filter dito. Like, pwede mo yun nga, yung date range, project, anong task, employee name, and then i-apply mo. Okay, para may specific lang yung gusto mong tignan ng mga time lag output. Okay? So, ayun yung summary nitong ating work section na makikita natin na very powerful siya sa pagmamanage ng yung task. Maaring kung maliit pa lang yung business mo or nagsisimula ka pa lang at ikaw pa lang mag-isa, pwedeng hindi mo pa agad lahat magamit yung full features na to. However, yung mga major features like yun nga pag ma-manage ng project mo, ng task, mas maganda na i-note mo na dito para makapag-transform ka from doing it manually into online.